Sige screen lang niya. Nih, dalo mo. Apa yun din sa Matikota? Church of Christ. Talmog mo nga kasi ako. Di ka konta sarap na nung nagpikon. Bumaba mo lang. Ayan guys, magpapandaw na kami. Sako chichiraw. Bossing. Manok ni kulot. Na? Manok ni kulot kita ako. Pwede mo buok na sa kana. Kaya ito yung pakita na ide. Tatakaw manok. Ni? Pwede mo buok sa kana ito. Talawar, yung pakita na ide yung babasitin ko. Magpapandaw si Boss Joey saka si Bossing ang screen. Ha? Bye. Bato na kayo. Nalay, soldado. Hello. Yan guys, makakuha yun ng ano, baka sangdang piraso. Tignan natin. $100 na bisokol. Bisokol. Masay? Natatasang agasutan. Shout out sa'yo. Bisokol lang nakuha. Masay? Basta. Aha. Apa yun? Nanayo na mo doyo. Ay talo. Talo. Na? Ano nga visual tinena yun, boss? Nag-aalag, magpapatay pa yun eh. Talmos. Ha? Paka mo dahil. Ha? Alam mo di salmanon. Takto na banyas.
Latay pa rin yan. Bunawin niya. Kitat sa pinilasan. So yan guys, bukas namin papandawin yan. Kukunin mga umaga. Yan. So ayan guys, part 2. Wala pa rin. Wow, ang dami. Manlat ka. Bagak kanya madamay sa dakkel. Awan, apo. Wow. Kabel mo ulit. So ayun guys, umuwi na kami. Medyo hindi happy si bossing ngayon. Wala kaming nakuha. Isang piraso. Yun lang. Hindi ko alam ginagawa ko. Wala yung may-ari ng channel ngayon. Hindi siya nakasama. Nagbabantay siya ng baby. Hindi ako nakatake ng intro kanina kasi wala, tinatamad lang ako. Bala na problema yung may-ari nito. Shit.